sa Indo gabo ma makagnaw kay kampung da kanulunan. Sa nakapagpalit na ako ng tubig. Pakatinan ko. Pagkagayon ko na itong mga mga katanim ko. Kaya yung mga katanim ko, pag nasiguro ko ito. Yan. Tapos, magpapunda na ako pa. Tulunan ko. Sa duwang simana, di ako nagpalit ng mga punda. Sabi ko dahil ko malaki. Nag-cover ng ilahan. Doon. Ay, pero tinalitan ko. Ay, sa bagyan. Tapos ko mo doon. Dilaw. Kaya hindi kasi ako sa dilaw. Masyado lang kasi nitutin. Dapat makakala ko na ng tawag dito. Para maging lubo siya. Tawag dito. Mabigat ko. Katulad yun yung napahanan ako po, nilabhan ko. Hindi ko alam na bukas pala ang zipper. Kaya nangyari, naglabasan yung mga foam. Ay may kasabay na towel, fish towel. Ako, sabi ko si fish towel na kalagay doon yung mga yung mga fiber ba na punta sa punta pa sa mga towel. Kaya nangyari, inano ko ngayon yung towel. Yung isa, kapit na kapit yung fiber barang foam. Yung ito, dapat maging maganda kasi ang mga original kasi yung dati kasi ito yung mga kaya dapat mabutang kami yung mga picture. Ayun, pumba. Nangyari ito para hindi ko nakuha yung mga tela ko mga tela ko sa nandun sa kaslan.
labahin ko. Oh. Ito lang, ang bigat na nito eh. Thank you. Thank you very much. Thank you.